sa mga masa, sa lahat ng wala ng pag-asa, sa lahat ng aming nakasama, sa lahat ng hirap at pagdurusa. Naaalala nyo pa ba? Binigyan namin kayo ng ligaya. Ilang taon na rin ang lumipat, mga kulay ng mundo ay lumupas. Marami na rin ang mga pagbabago, di maiiwasan pagkat tayo ay tao lamang. Mapapatawad mo ba ako? Hindi ko sinunod ang gusto mo. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la la la. Pinilit kong iaon ka, ngunit ayaw mo namang sumama. Ito ay para sa mga masa, sa lahat ng tila o ng sistema, sa lahat ng aming nakabarkada, sa lahat ng mahilig sa lasong at drama, sa lahat ng di marunong bumasa, sa lahat ng may problema sa eskwela, sa lahat ng fans ni Marlon Villeta, sa lahat ng may problema sa pera, sa lahat ng masa, sa lahat ng masa, sa lahat ng masa. Oh, yung ayaan ganito, bigyan nyo kami ng respeto. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, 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 la la la. Oh, okay. Amen. Thank you. Thank you.